Magandang umaga sa inyong lahat mga kaaro. Eto na naman si Kaaro. Kumusta na kayo dyan mga kaaro? Gumanda na rin yung panahon mga kaaro. Ganda na ng sikat ng araw. For today's video, ayan mga kaaro, bumili pala ako ng maliit lang na manok mga kaaro kasi wala tayong bumili ako ng halagang kalahating kilo lang mga kaaro. Ayan, lulutuin na natin yan maya-maya. Sinisibak-sibak na ni Kaaro ng maliliit. Siyempre, papaliguan natin yan mga Kaaro. Prepare na natin yung mga Kaaro, mga ingredients. Sibuyas, bawang. Siyempre, hindi na mawawala din. May paminta yan mga Kaaro. Maraming salamat sa inyo ulit mga Kaaro sa patuloy na pagsuporta sa video ko. Maraming salamat sa inyo sa mga nagla-like, mga nag-share, tapos mga nagko-comment. Maraming salamat sa inyo. Papalo yung Facebook page ko mga Kaaro, Aro Vlog. Kung mapanood nyo mga Kaaro, share nyo na rin yung video mga Kaaro. Tapos i-like nyo, tapos mag-comment na rin kayo mga Kaaro. Paano na rin ako mga Kaaro sa YouTube channel ko, Aro Vlog. Like, share, and comment na kayo dyan. Singit nyo na rin mga Kaaro. Siyempre, lalagyan na natin ng toyo mga Kaaro. Gagawin natin yan mga Kaaro. Yung magmamantika yung niya. Pinakasabaw niya mga Kaaro. Tapos bumili lang pala ako ng patatas. Konti lang mga Kaaro. Kasi wala na tayong budget. Yan lang nakayanan natin. Kaya magluluto tayo ng yung tuyong-tuyo na adobong manok. Tagal ko na rin hindi natikman yan mga Kaaro. Ayan na, kumukulo na parang bulkang mayon. Kumukulo. Lagyan din natin ng yan, nor cubes mga Kaaro. Pampa ng lasa. Suka, hindi ko nilalagyan ng yan mga Kaaro. Kung nilagyan ko ng isang isang balaok, isa't kalahating balaok yung nilagay kong dyan mga Kaaro, yung toyo. Tapos nilagay ko lang na suka konti, halos walang isang sandok mga Kaaro. Ayun na mga Kaaro, tinikman na ni Kaaro. Okay na daw mga Kaaro. Alam nyo na kasunod niyan. Yan mga Kaaro, nagmantika tuyong tuyo mga Kaaro. Sarap niyan. Tapos may sausawang kang mga Kaaro, kalamansi, bagoong isda, tapos sili. Mga 5 piraso pala na sili mga Kaaro. Yung hinalo ko sa sarap kumain pag may bagoong isda, sili, tapos kalamansi. Sarap niyan mga Kaaro. Ingat na kayo dyan mga Kaaro. Kita-kits tayo ulit bukas.